Hello guys, what's up? Welcome to my vlog. This Kuya ang taga-bukid. Nako karon sa akong kabukiran. Video ito dyan, video. Tanawa dito ang akong kamutian, lapad niya akong kamutian, ug ang akong balanghuyan. Balik. Nakita ninyo ang naasa kong kamot, mga suki, mga mading. Mao ni siya gitawag nga cellphone karon nga trending nga Honor 9XA 5G siya. So trending ni nga cellphone mga mading kay ingon nila na daw ni siya undestructible screen. So di daw siya mabasag. Maraming mga vlogger nag-test nito, drop test. Yung iba mga solo tinetest na to, binagsakan nila ng durian, binagsakan ng lemon na tag 2.5 kilogram na lemon, at saka yung kamay nahagi sa bato. At pinaka-worst na nakita ko yung dinaganan siya ng ng MUX ba yun? Yung truck, yung auto, dinaganan yun siya. Hindi nabasag. Ngayon natin malalaman mga mading kung gaano ito katibay. So ngayon mag-unboxing na tayo. Ito na siya. So actually na-open ko na siya. So yung mga inclusion, ito na yung phone, yung mga inclusion niya, yung charger, yun lang, yung nakakadismaya lang, wala siyang headset. Wala din siyang headset plug, wala siyang saksakan na headset. Only Bluetooth lang. Pwede din tong charger niya, pwede itong gawing headset. So ngayon natin malalaman mga lodi. May gagawin akong test nito kung gaano ito katibay na phone. Tingnan nyo. Kita nyo yung design. Tingnan nyo yung design ng phone. Yan yung back, yan yung front. Then open natin. Na-open ko na kasi siya eh. So tingnan nyo mga idol yung screen niya, oh, di ba? O yan, gumagana yan. Soft touch, yung display na. Yan yung display ng Honor 9XA 5G. So ngayon malalaman natin mga idol, mga mading, kung gaano ito katibay. May gagawin akong pinakamalupit na test. Tingnan nyo. Ito. Nakita nyo to? Nakita nyo? Hawakan mo ng cellphone. Hawakan mo. Guniti ang cellphone, guniti. Nakita nyo yung mga lubi. Kaning mga lubi, mga madi. Book on na to na gamit ang cellphone. Ikaduhang test na to, kani. Kita mo ning haligi. Kaning haligi. Haligi hunig balay, bugat kini, 20 kilos o 30 kilos guro ni. Taka na to atong cellphone ana kung unsa siya kaligon, kung makasurvive siya. Kung makasurvive siya, makaabot siya ani nga last nga test. Kani. Kita mo ani. Mga 50 tons kilos na bato. Gaano ito katigas? Bunda ka na to anang batuha. Let's go with the first test. So mga idol, ito na yung cellphone at saka yung butong o niyog, basta buko. So tingnan natin kung mababasag ba siya gamit ng phone na to. Babasagin natin ito. Paduol dyan eh. Aksyon habog dyan eh. Ano ba? Kita kayo? Ganyan. Kita kayo? Tigbas? Siya, gamit ni nga, babuak ni siya nga cellphone. Sabugi ana. Atong ana lang. Ana na lang. Sige. Tingnan nyo mga idol kung gaano katibay ang Honor 9XA 5G. Tingnan natin. Kita nyo, buhay ang cellphone. Oh, diba? Grabe! Antigas! Pagkalig ko una, oy. Kita nyo mga idol, yung butong. Grabe. Tingnan nyo. O diba, buhay pa rin, diba, Walang galos-halos yan, walang kagalos-galos yan. Binasag natin sa butong. Tingnan nyo yung butong, buwak. So, let's go with the second test. Dede, come. Itong kahoy na to, yung cellphone natin, ilagay natin dito, dyan, tapos, bundakan na to og kahoy. Tanaw. Plaster to rin. Sa cellphone na to, buhay pa yan, buhay. Tingnan natin, dyan. Okay? Limit talaga nga yung tumba, tama talaga sa cellphone. O yan. Ayan mga idol, tingnan nyo, yung cellphone. Bundakan na to sa kahoy ng haliging balay. So sige, ano mga idol
idol. Oh my God! Wala pa rin kagalos-galos, oh. Ibundakan na natong kahoy, haligion. Tanawa. Wala na, di na mo-open. Mo-open pa di. Kaya kung naguba na. So, okay gapon kaya ang LCD mga idol. Pagyapon kagalos-galos, abog-abog na siya. Oh, buhi pagyapon kayo. So ngayon, let's go with the next, with the last test. Ito na yung bato. Lagay muna natin tong cellphone dito. O, tingnan natin ha. Yan, buhay na buhay yan. Kunin natin itong mga 50 kilos na bato. Tingnan natin. Kung nagsusurvive siya sa lubi, sa kahoy, dito sa bato. Tingnan natin kung gaano siya katigas. Tingnan natin ha. Tingnan natin. 1, 2, 3. Wow. Tingnan nyo mga idol. O diba? Napakakinis. Tingnan nyo. Wala kagalos-galos. Tinaganan na ng bato. 50 kilos na bato. Oh, kung gaano katigas. Kaya what are you waiting for ha? Bumili na kayo ng Honor 9XA 5G. Bukod sa 8GB RAM, 256 room pa yung storage niya. Playing ML and more. Napakaraming pwede mong magawa sa phone na to kasi pero ang pinaka-asset talaga dito yung tibay ng kanyang screen at saka LCD. So what's up mga Lodi? Shoutout ko sa kong mga kakumong-kumong diha, si Bay Kumong, si Bay Tutods. Paki-subscribe ng ating mga kanilang mga YouTube channel mga Lodi. Thank you so much sa support niyo mga idol.